Pinapin ko, tatawin patatin, patay. Nalusit na ng man, ngay na po, di ko yun. Ito na, kung na din ng man, ito ng man, ito na sa pakay, aba, ato mo. Kahong kihom, peowin, iti jun hepa, tuni kumsang, ngilit kung napakay. Kung suho, kung di nga pakay, kung ako, pakay, kung kagin, kung kiseng pakay, kung kagin. Hindi yung gawin kapatid ng man. Kung dinida pang hondo, epa, katay-tay pihilo ba? Dua, ang tangka dua, doon, sidong pakay, kito, o, tiya. Nang makinbuang nga pakay, nang malinggam na po na ba? Pakay, pantang laba. Yan na pakay, ang lihondong lihim kahiging sukir tam, timun siya pakay. Ito dong, kasukir na ang simluwa. Kasukir na ang tungay tam tuwa. Ito sa kapatid ng man. Kato katam na hong ay nawali pakay, kapanin siya pakay. Nang masungapan kahil laba. Ako ng pakay tuwahin. Dahil to patyuhi tadi yung pakay ng man. Nam alamamo po na sige ho dong sihin. Ibon lang kay lawang ba kumpi ang pakay. Kapal na siya ba pakay nang masungap. Nasta ta pakay paghin laang panadong ay mo ay po na ho. Kay po ho. Hindi lang man. Diyan arin tayo mahat mo tano sa yung lang katagan mo. Sila yung tawag mo. Kapag Jesus Cristo naman din, kapalagot dito. Kalit sa amin. Ba, di mo. Ba, di mo. 大头听得见，我师傅。